Narito ng mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Gumuhong kalsada sa gilid ng Baliti Creek sa siyudad San Fernando, pangamba ang hatid sa mga residente ng isang pribadong subdivision. Pagpapalalim sa mga ilog, pansamantalang solusyon laban sa baha sa Bulacan. Extension ng state of calamity dahil sa COVID-19, iminungkahi ng DOH. Panukala, tinutulan ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. Councilor Cherry Manalo ng Mabalacat City na ihalal bilang Pangulo ng Philippine Councilors League, Pampanga Chapter. At Artists at Art Organization sa rehiyon, pinarangalan ng First HIAS Award ng Cultural Center of the Philippines. Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Pangungunahan po ni Mabalacat City Councilor Cherry Manalo at ni City of San Fernando Councilor Brenz Gonzales ang Pampanga chapter ng Philippine Councilors League hanggang 2025. Naihalal po si Manalo bilang presidente habang Vice President naman po ng PCL Pampanga, si Gonzales. Narito pang mga konsihal na naihalal bilang opisyal po ng PCL sa ginawang botohan sa siyudad ng San Fernando nito pong Martes ng gabi, September 6. Ang Secretary General po ay si Councilor Joel Samia, Treasurer Councilor Jedalyn Dalusong, Public Relations Officer Councilor Richard Diaz, at si Councilor Rufina Alejandrino naman ang naitalagang auditor o naihalal na auditor. Si Councilor Michelle Corpus ang business manager at narito po yung mga bumubuo ng Board of Directors ng PCL Pampanga. Aizel Macalino, Ruben Miranda, Enrico Suba, Edmond Simon, Albert Flores, Lloyd Manalansan, Lizelle Gintu at Rico Santa Cruz. Sa iba pong balita, nanindigan ang sangguniang panlunsod ng San Fernando, Pampanga na dumaan sa wastong proseso at sapat na pag-aaral ang dalawang ordinansa na kanilang ipinasa hinggil po sa pagre-reclassify ng lupain sa barangay Kalulot at Panipuan. Binito ho kasi ni Mayor Vilma Kaluwag ang dalawang ordinansa, kaya naman nagbotohan po ang konseho para i-override ang desisyon ng alkalde. Narito pong detalye ng balitang yan. In-override ng sangguniang panglungsod ng San Fernando, Pampanga ang naging pag-veto ni Mayor Vilma Kaluwag sa dalawang ordinansa naglalayong i-reclassify ang ilang porsyon ng lupa sa barangay Panipuan at Kalulot mula sa pagiging agricultural patungo residential. Ito ang mga sumusunod. Sangguniang panglungsod Ordinance number 2022-004 na sakop ng 2.7 hectares sa lupain sa barangay Kalulot na nakapangalan kina Antonio Florencio L. Carlos at Heidi C. Carlos. At sangguniang panglungsod Ordinance number 2022-005 na sakop naman ng 5 hectares sa lawak na lupain sa barangay Panipuan at nakapangalan kina Mark M. Wihangco at Alin Marie Wihangco. Matatanda ang ika-9 ng Agosto nang ipasa ng City Council ang dalawang ordinansa, ngunit vinito naman ito ni Mayor Kaluwag pagdating sa kanyang tanggapan nitong September 1. Alinsunod sa batas, kinakailangan lamang ng 2/3 o 8 boto mula sa mga miyembro ng konseho para ma-override ang isang navitong ordinansa. 12 naman sa mga miyembro ng City Council ng San Fernando ang pumabor na i-override ang desisyon ni Kaluwag. For the record, it's unanimous, and a resolution overriding the veto of the Honorable City Mayor Vilma B. Kaluwag on the Ordinance number 2022-004 and Ordinance number 2022-005 is approved on the first, second, and third reading. Ayon kay Councilor Aizel Macalino, ang chairperson ng Committee on Good Governance at Majority Floor Leader sa konseho, dumaan sa tamang proseso at pinag-aralang mabuti ang pagpapasa ng mga nasabing ordinansa, kaya in-override nilang veto order ng alkalde. We are holding
the certification from the sole agency that should give this approval for the reclassification, which is the Department of Agriculture. So, sila lang po ang pwedeng magdikta sa amin dito sa Sanggunian na ito pwede pang mag-reclassify at ito hindi na pwede. So, ibig sabihin, Sila lang. Councilor, Nakasaad din umano sa Comprehensive Land Use Plano CLUP ng syudad na mayroon pang sapat na agricultural lands na maaaring i-reclassify. We still have a remaining 1.37% to reclassify, and that is equivalent to 29.26 hectares. Yun po ang binigay ng planning dated September 5, 2022, and ito po pagkaupo natin as the 8th Sanggunian. Meaning that we haven't reached our limit. Batay sa CLUP ng syudad, aabot sa higit 2,100 ang hectares sa agricultural land ng San Fernando. 10% umuna rito, higit 200 hektarya ang maaaring reclassify. Paliwanag ng City Council, higit 8% pa lamang o nasa 184 na hektarya pa lamang ang nare-reclassify. 2.7 hectares lamang daw ang sukat ng lupa na i-reclassify sa Barangay Kalulot at 5 hektarya naman mula sa Barangay Panipuan. Ayon kay Vice Mayor BJ Lagman, senyales lamang ito ng progreso sa syudad at pagbubukas ng oportunidad para sa mga Fernandino. Ito rin umano ang kauna-unahang pag-veto na executive office at pag-override ng SP sa syudad. Of course, as a legislative branch po, na everything is according to the processes and the requirements. So, we are acting on it po. So, I hope that the executive branch will understand that we are a co-equal body, and we function our obligation as how we should act, and function on the check and balance, and to facilitate such proposals coming from the proponents, yung specifically for this two items ordinance na reclassification. So dumaan sa proseso. Isang beses lamang maaaring i-veto ng local chief executive ang isang partikular na ordinansa. Matapos itong ma-override ng sangguniang panglungsod, ay otomatiko na ito magiging ganap na batas. Samantala, sinubukan kuna ng pahayag ng CLTV News si Mayor Vilma Caluwag, subalit hindi pa ito tumutugon as of 3 PM ng September 6. Nananatili namang bukas ang CLTV News para sa panig ng alkalde. JM Desus, CLTV News. Samantala, sinuspindi na ho ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang trabaho sa government offices maging ang mga klase sa lahat po ng antas. Mapapampubliko man o pampribadong sa lalawigan sa darating ho na Huwebes, September 8. Iyan ho yung mga frontliners naman ho ay iba pang mga mahalagang opisina ay pinag-utos na magtalaga ho ng skeleton force. Ayon ho sa inilabas na executive order ni Pineda, ang suspension ay upang bigyan ng pagkakataon ng mga deboto ho na ipagdiwang ang 66th Canonical Coronation Anniversary ng Birhen de los Remedios, ang patron ng Pampanga. Ilang aktibidad rin daw ang inihanda ng Archdiocese of San Fernando. Kabilang na ho rito ang isang vigil na magsisimula ng madaling araw hanggang umaga, reenactment ng canonical coronation at isang banal na misa. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pagpapalalim sa mga ilog, pansamantalang solusyon laban sa baha sa Bulacan. Bumuhong kalsada sa gilid ng Balite Creek, pangamba ang hatid sa mga residente ng isang pribadong subdivision. At 150 students sa Castillejo, Zambales na biyayaan ng gamit pang eskwela ng PNP Highway Patrol Group. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Pinaigting na ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan ang pagpapalalim o dredging sa mga ilog diyan ho sa kanilang lugar upang pansamantalang masolusyonan ang problema sa pagbaha. Bagamat hindi pang matagal ang solusyon, makatutulong pa rin umano ito sa mga residente na nakararanas ng pagbaha, lalo na ho tuwing high tide. Ayon ho yan kay Governor Daniel Fernando. Kabilang sa mga hinukay ay yung Balite Creek, Apulid, Sapang Bakal, Ilog Agonoy, at yung mga barangay Bulihan, Barihan, Santissima at Mohon sa Malolos. Nag-deploy naman ng 4 na karagdagang backhoe ang Provincial Engineers Office upang makatulong sa paghuhukay. Bukod pa rito, nakipagtulungan na rin umano ang lokal na pamahalaan sa Department of Public Works and Highways sa pagtatayo ng mga dike, pumping stations, floodgates, at pagtataas ng river walls. Sa ibang balita, nababahala po ngayon ang ilang mga residente sa isang pribadong subdivision sa City of San Fernando, Pampanga dahil sa gumuhong bahagi ng kalsada na malapit po sa Balite Creek. Pangamba nila ay maging ang kinatatayuan daw ng kanilang bahay ay posibleng matangay ng tubig, lalo na ngayong malakas po ang mga pag-uulan. Ininspeksyon na rin po ng city government ang naturang istruktura at sinabing sila po ay makikipag-ugnayan sa developer ng pribadong subdivision. May exclusive report si JM De Jesus. Dinadalaw man ng antok, hirap daw makatulog sa gabi si Sally Montevirgen, residente ng isang pribadong subdivision sa Barangay Balite, City of San Fernando, Pampanga. Gumuho na kasi ang isang bahagi ng kalsada sa kanila na kalapit lamang ng sapa. Kasi nung nagibayan, halos pagka umuulan, hindi na ako natutulog. Lagi akong nakasilip sa bintana o sa may gate. Tinitingnan ko, baka mamaya gumuho na, pati kami kasama. At pagka nakaiga ako, hindi ako makatulog, baka mamaya yung bahay namin, bigla na lang bumagsak. So ang gagawin ko, lumalabas ako, talaga sinisilip ko. Hindi talaga kami natutulog, lalo na pag umuulan. Kwento ng asawa ni Sally na si Samuel, taong 2020 pa umuno nasira ang struktura at simula noon ay lumala na ng lumala ang kondisyon nito. Nung nakaraang 2020 pa, malakas ang ulan, July. Malakas po ang agos ng sapa. Kinain ng tubig yung lupa sa ilalim ng pader. Kaya nagiba yung pader namin dito sa tagiliran ng bahay namin. So ganoon nga, nangangamba nga kami na baka tuloy na itong bumigay yung lupa rito at madama yung aming bahay. Dati umano nagagamit ng mga residente ang naturang daan, subalit tila nawala na ito ng silbi ngayon. Nadadaanan, magkasalubong nga yung dalawang sasakyan Dahil two lane po ito Salubungan ng sasakyan, pwedeng dumaan. Sa ngayon po, sa kasalukuyan ay hindi na madaanan at tao na lang ang dumadaan. Umaasa raw ang pamilya Montevirgen, 10 ng kanilang mga kapitbahay na maaksyonan na ang sirang kalsada. Dapat po talaga na matulungan kami sa sitwasyon namin kasi po buhay yung nakakuan dito Lalo na po sa case namin, sobrang dami namin. At as soon as possible po dapat magawa na po to kasi wag na pong hintayin na lalo pa pong lalala. So ngayon po kasi konti pa lang po, dapat ma-action na. Agarang naman pinuntahan ng City Disaster Risk Reduction and Management Office at ng City Engineers Office ang lugar upang suriin ang naturang kalsada. Batay sa kanilang pagsisiyasat, posibleng magdulot ng panganib sa mga tahanan at mga residente ang gumuhong istruktura. Paliwanag ni Engineer Ernesto G. Bernabe ng City Engineers Office, nasa kustodiya ng mga may-ari at developer ng subdivision ang pagsasaayos ng gumuhong daan. Sisikapin daw nilang makipagpulong sa developer kasama ang mga homeowner upang agad masolusyonan ang problema. Pinababantayan naman ng CDRMO sa Barangay Council ang sitwasyon at nangako nakahanda silang rumisponde anumang oras na kailangan ng kanilang serbisyo. As of 4 p.m. ng September 6, sinusubukan pang kuhanan ng pahayag ng CLTV News ang developer ng naturang subdivision hinggil sa issue. Nananatili namang bukas ang CLTV News para sa kanilang panig. JM De Jesus, CLTV News. Samantala, sa lalawigan naman ho ng Zambales, hindi raw nagtatapos
sa pagpapatupad ng kaayusan at pagtitiyak ng kaligtasan sa kalsada ang tungkulin ho ng mga miyembro ng Philippine National Police Highway Patrol Group. Dito po kasing linggo, September 4, naghatid ng tulong ang PNP HPG personnel sa mga mag-aaral sa barangay Nagbunga sa bayan Huyan ng Castillejos. Kabila ho sa mga ipinamahagi ng grupo ay yung mga bag na may lamang school supplies, no? Gaya ho ng lapis, gunting, crayons at notebooks. At nagkaroon din ho ng feeding program sa higit 150 mag-aaral. Ayon ho sa leader ng HPG Zambales na si Police Captain Robin J. Fajardo, layo nilang paigtingin ang ugnayan ng PNP at ng komunidad alinsunod ho yan sa programa ng pambansang pulisya, yung malasakit, kaayusan at kapayapaan. Naisakatuparan din ang programa sa tulong ho ng FNA Consultancy and Agency Incorporated at ulo ng APO Spartan Knights Eagles Club. Matatamis na tuwa naman at pasasalamat ho ang tugon ng mga estudyanteng benepisyaryo ng naturang programa. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pagtitinda ng junk foods at matatamis na inumin sa mga pampublikong paaralan. Nais pong ipagbawal ni Senator Lito Lapid. Extension ng state of calamity dahil sa COVID-19, iminungkahi ng DOH. Panukala, tinutulan ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. At 9 billion peso proposed budget para sa Office of the President, mabilis na inaprubahan ng House Committee on Appropriations. Manatiling nakatutok at kaming magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Upang maiwasan ang childhood obesity at malnutrition, isinusulong ngayon ng ating kababayan na si Senator Lito Lapid ang panukalang batas na ipagbawal ho yung pagtitinda ng junk foods at sugary drinks sa mga o gaya ho ng soft drink ho sa mambabatas. May malaking epekto ang kinakain at nutrisyong nakukuha ng bata sa kanyang pagkatuto. Sang-ayon naman ang ilan sa ating mga kababayan sa panukala ni Lapid. May detalye ng balitang yan si Karen Maurilio. Isang
panukalang batas ang inihain ng Kapampangan Senator na si Lito Lapid upang ipagbawal ang pagtitinda ng mga junk food at iba pang matatamis na inumin sa mga pampublikong paaralan. Ito ang Senate Bill 1231 o Healthy Food and Beverage Program na layong labanan ang childhood obesity at malnutrisyon. Isinusulong sa naturang panukala ang malusog at wastong pagkain sa mga learners, guro at mga non-teaching personnel. Ayon kay Senator Lapid, ang malusog na pagkain ay may mahalagang papel sa learning at cognitive development ng mga estudyante. Batay umano sa mga pag-aaral, ang mga batang hindi nakakakuha ng sapat na nutrisyon ay hirap matuto. Mababa ang mga nakukuhang marka at may posibilidad na huminto sa pag-aaral. Sa ilalim ng panukala, ipagbabawal ang pagtitinda, pamamahagi at promosyon ng junk foods at sugary drinks sa loob ng mga eskwelahan, pati na rin sa mga tindahan na may 100 metro ang layo mula sa mga paaralan. Oras na maging ganap na batas, ipatutupad ito sa lahat ng public, elementary at secondary schools at learning institutions. Sang-ayon naman ang ilan sa ating mga kabalin sa panukala ni Lapid. Bawal po talaga ng junk food sa loob ng school kasi po sa mga bata, hindi po talaga siya advisable, makakasama po talaga siya. Para maiwasan po sa mga bata at saka hindi rin sila magkasakit. Hindi po pwedeng kumain ng mga junk food sa mga bata dahil po bawal sa kanila. Bawal po talaga kasi lalo na pag hindi po palaging kumakain ng kanin ng mga bata, minsan nagaganyan ang kinakain nila, kaya po binabawal nila. Bawal yun. Mas maganda yung total, nagbabawal naman yung mga bata. May kumpleto naman yung pinapabawal ng mga magulang nila. Kasi po gusto ko din po ng mga healthy food po at ayaw ko po yung mga junk food. Kapag mahihilig kayo sa junk foods, huwag nyo kainin at pigilan nyo ang sarili nyo at kumain kayo ng mga healthy food. Batay sa datos ng Department of Health, ang mga batang edad 0 to 5 years old ang labis na apektado ng malnutrisyon dito sa Central Luzon. Makikita sa 2021 data na 2.57% o nasa higit 27,000 ang mga overweight. 2.50% o higit 26,000 naman ang underweight at 0.91% o higit 9,000 ang severely underweight. Karen Maurilio, CLTV News. Sa iba pang balita, naglabas ng rekomendasyon ng Department of Health para palawigin ang umiiral na state of calamity sa buong bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Nakatakda kasing magtapos ang naturang deklarasyon sa ika-12 ng Setyembre. Hindi naman ito sinuportahan ni Senate Minority Leader Coco Pimentel at sinabi mas dapat pagtuunan ng pansin ngayon ang lumulubong kaso ng dengue. Narito po ang report. Matapos ihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang posibilidad na magkaroon ng extension ang umiiral na nationwide state of calamity bunsod ng COVID-19 pandemic, naglabas na rin ang rekomendasyon ng Kagawaran ng Kalusugan kaugnay nito. Ayon kay Dr. Maria Rosario Vergere, ang officer in charge ng DOH, naisumite na raw nila ang rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Kalaki pang mga batayan ng ahensya para sa pagpapalawig ng state of calamity. The President has pronounced during one of his interviews, he said that most likely we are going to extend the state of calamity until the end of the year. So with that pronouncement, what we did was to communicate with the National Disaster Risk Reduction and Management Council. We already forwarded our recommendations to the NDRRMC together with the different basis kung bakit natin siya pinapa-extend. March 2020, nang magdeklara si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng State of Public Health Emergency sa bansa dahil sa coronavirus outbreak. Ayon sa proklamasyon, ang State of Public Health Emergency ay maaaring manatiling epektibo hanggang sa alisin o bawiin ito ng Pangulo. Pumirma rin si Duterte noon ng hiwalay na proklamasyon na nagdedeklara ng nationwide state of calamity dahil sa COVID-19. Tatagal lang sana ito hanggang September 2020, pero 2 beses nang na-extend at nakatakda ng mapaso sa darating na September 12. Samantala, hindi sang-ayon sa pagpapalawig ng state of calamity si Senate Minority Leader Coco Pimentel.
Naniniwala raw ang senador na hindi ito makabubuti sa turismo ng bansa. Bukod pa rito, bumababa na rin umano ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa kaya't wala na raw dahilan para ipagpatuloy ang state of calamity. Aniya, mas mataas pa ang kaso ng dengue na siyang dapat natutukan sa ngayon. Sa pinakahuling tala ng DOH, mayroong higit 118,000 na kaso ng dengue ang naiulat ngayong taon, kung saan 399 dito ang nauwi sa pagkasawi. 153% na mas mataas ito kumpara noong 2021 na mayroon lamang 46,761 na kaso. Karen Maurilio, CLTV News. Aprobado na ho ng House Committee on Appropriations ang 9.3 billion peso budget na proposed budget po para sa Office of the President o OP sa susunod na taon. Tumagal lang ng 7 minuto ang deliberasyon at tinapos na ang pagdinig nitong Biyernes, September 3. Agad na naghain ng motion si House Majority Leader Manuel Dalipe na i-terminate ang briefing at aprobahan agad ang budget ng OP. Bilang tradisyon ho sa pagbibigay ng parliamentary courtesy sa isang co-equal branch ng gobyerno. Nagpasalamat naman si Executive Secretary Vic Rodriguez sa agarang pag-aproba ng proposed budget para sa OP. Sa ilalim mo ng 2023 National Expenditure Program, 6.87 billion pesos mula sa budget ay mapupunta ho sa maintenance and other operating expenses o yung tinatawag na MOOE. Habang 1.5 billion pesos naman para sa personal services at yung 590.8 billion para ho sa capital outlay. Samantala, tumataging tinghog 4.5 billion pesos ang ilalaan ho sa confidential at intelligence funds ng tanggapan ng Pangulo. Samantala, target naman maipasa hanggang October 1 ang 2023 national budget na ipadadala sa Senado para magsagawa rin ng deliberasyon at malagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bago matapos ang taon. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, clearing operation sa mga kalsada, pinaigting ng City Government of Mabalacat at artists at art organization sa rehiyon, pinarangalan ng First HIAS Award ng Cultural Center of the Philippines. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan matapos mag-viral ang isang post ng local automotive website kung saang nagmistulang parking lot umano ang Quezon Drive sa Barangay Daum, Mabalacat City, Pampanga. Ipinag-utos na ng city government ang mas maigting na pagpapatupad ng road clearing operations sa mga pangunahing kalsada. Una pong inoperate ng Mabalacat City Government Task Force Anti-Road Obstruction o MCG-TFRO ang kahabaan po ng MacArthur Highway dito pong Biyernes, September 2. Ipinag-utos na rin daw ni Mayor Garbo sa task force na tanggalin ang mga obstruction sa mga daang nakapalibot sa Mabalacat Public Market at sa intersection ng Mamatitang at Dolores. Kabilang ho sa mga ipinatanggal yung mga sasakyang iligal na nakaparada sa gilid ng kalsada, mga kariton ng sidewalk vendors at maging yung mga bubong ho ng mga tindahan na nakalampas ho sa highway. Paalala ho ni Garbo, dapat panatilihing malinis sa anumang sagabal ang mga kalsada sa syudad para na rin ho sa kaligtasan ng mga pedestrian at motorista. Pinasalamatan din ho ng alkalde ang mga concerned citizen at maging mga netizen sa pagtulong upang mapabuti ang kondisyon ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa syudad. Kaugnay ho ng balitang yan, nakapanayam ng ating kasamang si Jennifer Salega, si Jay Pelayo, ang Information Officer ng Mabalacat para ho sa karagdagang detalye. Panoorin po natin to. Yes, kumusta po ang naging resulta nitong isinagawang clearing operations dyan po sa Mabalacat sa inyong lugar, Sir Jay? Yes, it's very successful at nagpapasalamat po kami sa mga netizens at mga natin na talagang naipapakita yung magandang ugnayan ng private at ng public ng government para malaman din natin kung ano yung kanilang mga hinaing. We heard na ireklamo na ito sa barangay level, ngunit pagkatapos ng kanilang mga efforts doon, na-vent out na nila at nagamit yung sa isang vlog ng automotive website. At doon nalaman ni Mayor Chris Garbo yung kanilang suliranin at kaagad naman itong tinugunan ng ating alkalde at nagsagawa nga, inutos niya sa pamamagitan ng ating task force anti-road obstruction yung clearing operation not only on that particular area sa may Quezon Drive ng Barangay Daum, but also sa mga identified areas dito po sa lungsod ng Mabalacat. Kapag sinabing road obstruction, Sir Jay, ano ba yung mga nilinis ninyo? Ano yung mga clear ninyo? Kasi of course, aside sa mga sasakyan na ginagawang parking lot nga, ito yung nasita ng ating netizens. Ano pa ba yung mga tinanggal? Ano yung mga nilinis ng inyong mga tauhan sa Mabalacat? Tama po kayo dyan, Ms. Jen. Usually kasi pag obstruction yung naririnig natin, yung mga usually nakikita nating violation, yung mga ginagawang parkingan yung kalsada. At ganun yung case doon sa may Quezon Drive sa Barangay Daum na may nilagyan pa nila ng cover yung kanilang sasakyan na parang pagmamay-ari na nila yung kanilang yung tapat ng kanilang tahanan. Pero maliban po diyan, kasama po sa obstruction yung mga encroachments, yung kung meron kang istruktura, nilagyan mo ng halimbawa yung mga roofing, sumobra ka doon sa yung property. Kung ginawa mo rin yung sa mga motorista natin, yung kanilang mga motorsiklo, mga tricycle, ginawa nilang yung sidewalk, ginawa na rin nilang parkingan. Yung iba nating mga gustong maghanap buhay, kaya nga lang wala po sa lugar, rin po na nagva-violate din po sila sa pamamagitan ng pagpupwesto sa mga lugar na hindi po aprobado ng pamahalaan. Yun po yung sinama namin sa ating mga clearing operations. Kaya nasama rin po sa mga identified na lugar yung sa ating Mabalacat City Public Market.
Nasa mga 80 establishments po doon, mga 80 ambulant vendors yung mga na-identify natin nagkaroon ng violation at na pagsabihan po natin yung ating mga kababayan. Muli, reminded them na bawal po yung kanilang mga ginagawa. Pero of course, ito pong mga apektadong sidewalk vendors, itong mga ambulant vendors na tinatawag natin, Sir Jay, although alam nila na may batas talaga na ipinagbabawal, no, yung paggamit nga dun sa kalsada para magtinda, no, maghanap buhay. Pero paano naman ang gagawin ng LGU para somehow, syempre, kabuhayan ng ating mga kababayan dito para after this clearing operation, syempre yung kanilang hanap buhay, may ipagpatuloy pa rin nila. Ililipat ba sila or meron bang ganitong plano ang LGU? Of course, para matulungan pa rin itong mga affected na sidewalk vendors? Opo, meron po, naintindihan po namin na kailangan maghanap buhay ng ating mga kababayan. Pero since 2018 pa ho, meron na po silang designated na lugar yung ating mga ambulant vendors. No? We call it yung central venue for the ambulant vendors. No? Pati po yung mga kapatid nating Muslim na naninirahan dito sa lungsod ng Mabalacat, we also allotted space for them. No? Sama-sama po sila doon. Yung mga ibang mga kapatid natin Muslim, nagsialisan na umuwi na sa kanilang mga probinsya. So marami pa hong mga spaces na available. Pwede po magtinda ron yung ating mga kababayan. And at the same time, meron po yung isa pang pwesto natin sa malapit sa staircase mismo ng Mabalacat City Public Market. Pwede po nilang gamitin yon, no? And at the same time, meron pong yung in partnership with Dole at yung ating City Peso, nag-provide po tayo ng mga 50 nego carts, mga pangkabuhayan po ng ating mga kababayan na naapektuhan sa pagtitinda. Pero yun nga lang, nasa illegal na pwesto po sila. I remember nung panahon ni Pangulong Duterte, nung talagang strictly na-implement itong road clearing na ito, Sir J, that was 2019 or 2020, kung di ako nagkakamali. Pero itong clearing operations na isasagawa sa Mabalacat City, hanggang kailan ito? Magtutuloy-tuloy ba ito? At before I let you go also, Sir J, mensahe na lang or paalala sa inyong mga kababayan pagdating sa usapin na ito, no, sa road clearing operations na ginagawa ng LGU sa Mabalacat. Ayan, yung paalala lang po na yung daan hindi lang po para sa ilan, para sa atin po lahat yan, kalsada. So alam naman po natin, tayong mga Pilipino, pag nasa ibang lugar, pag nasa Clark, nasa Subic, nasa ibang bansa, tayo po ay sumusunod sa mga batas. No? Why not on our very own? Sana po ma-practice din natin to. Yung pong mga Pilipino, mga Kapampangan, mga Mabalaqueñas, they're known for their discipline, no, sa pag-obey ng mga batas. Gawin po natin to sa sarili nating mga tahanan. No, hindi po pag nakaalis na yung clearing operations team, babalik na naman kayo sa dating gawin. Paalala na rin po ito ni Mayor Chris Carpo sa mga opisyales ng barangay. No, kayo po ang yung mga nasasakupan ninyo. Alam ko po meron kayong mga kumpare, mga kumare na naapektuhan dito, pero sana po alam naman po natin ilugar, no, yung pagtupad sa batas, no. Pag minsan po constituent nyo man yan, pero ganun po talaga para po maayos, no? Walang masabi yung inyong mga kababayan sa inyong pamumuno. Sundin po natin yung batas para hindi na po maging regular yung laging clearing operation. Pag minsan po nakakaawa rin na akala mo binibiktima mo pa yung mga kababayan mo, no? Parang kinakawawa mo pa yung mga kababayan mo. The fact is, meron pong violation, meron po tayong batas at kailangan po natin itong sundin. Sa iba pong balita, ilang artists mula Central Luzon ang nakatanggap ng First Yes Award mula sa Cultural Center of the Philippines
kaisa sa Sining Luzon Network. Kinilalahon ng naturang award ang mga individual o organisasyon sa Luzon para sa kanilang natatanging serbisyo sa pagtataguyod ng kanilang kultura at sining. Isa po sa mga awardee ang ating kabale na si Peter De Vera, kilalang artist at cultural advocate na nagtayo ho ng Balebalayan Museum for the Poor, Center for Transformation Through Arts noong pong 2011. Dito ho ay tinuturo ang tumugtog ng indigenous instruments ang ilang kabataan na karamihan po ay mga street children. Layo nito na ilayo sa bisyong mga batang kanilang kinukupkup. Tinanggap ni De Vera ang HIAS Awards para ho sa kategoryang Dance and Cultural Administration. Ang iba mga artist mula po sa Central Luzon na tumanggap ng award ay sina Mark Anthony Carpio ng Bulacan, Alfonso Coke Bolipata ng Zambales, Al Perez ng Agonoy, Bulacan, at Felicito Sakdalan ng Angat, Armando Santa Ana ng Bulacan din, at ang Barasuin Kalinangan Foundation Incorporated at Lakad Sini ng Bulacan. Alamin naman ho natin ngayon ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical Convergence Zone po or ITZZ ang nakakaapekto po ngayon, especially po dito sa lugar ng Palawan at ng Mindanao. Kaya po ang Palawan, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, magiging maula po ang papawirin dyan na may mga kalat-kalat pong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng ITZZ. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin at may inaasahan lamang po tayo mga pulo-pulo mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot naman po ito ng ITZZ at ng localized thunderstorm. Pansamantala po ay humina po ang hanging habagat, kaya po ito lamang po yung mga nagpapaulan sa atin. Samantala po, isang tropical depression po ang nagbabadyang pumasok dito sa ating Philippine Area of Responsibility at ito po ay tinatayang nasa layong 1,530 kilometers dyan po sa may silangan ng extreme northern Luzon. Nagtataglay na po ito ng lakas ng hangin na umaabot na ng 55 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos patimog na sa bilis na 20 kilometers per hour. Inaasahan po kung hindi po mamayang gabi ay bukas po ng madaling araw, papasok na siya ng PAR. Pero sa ngayon po, wala pa naman po siyang direktang epekto sa alinmang parte ng ating bansa. Pasok po niya sa PAR, ay bibigyan natin po siya ng local name na si Inday. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow yung aming mga social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sa Twitter naman at CLTV 36 at yung ating Instagram at CLTV 36 Official. Yan din ho yung ating handle sa YouTube at pwede ho kayo bumisita sa ating website para ho sa mga iba pang balita at impormasyon na nais niyong balikan. I-type lamang ang www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood na nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon, ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.